Alright, so what is up guys? This is a breaking news mga kaibigan, no? Hi there everyone, well it's me, Teacher Kevin, and this time all you need to do then is to sit back, relax, listen, watch, and learn. The first thing that I want you to take away from today is this: you will have good days and you will also have bad days. But you will always learn something more, something new, and you will learn more overall on bad days than good days. You will learn more about yourself, you will learn more about life, love, leadership from different principles, and you will build your character. Well, my dear students, in this world, you must learn to accept life so that the world will accept you. Itong kumakalat na online virus, ano nga bang dapat nating gawin para makaiwas sa mga ganito? Well, kung hindi man tayo makaiwas, ano pa rin yung mga dapat nating gawin o dapat nating sabihin? This is me, TeacherKevinPH, and welcome to my channel. Alright, una sa lahat, sino ba ako para gumawa ng vlog na ganito? Sino ba ako para gumawa ng video ganito? Well, I'm not a hacker, but for at least I know some things for us to avoid these kinds of problems online. Okay? And bakit ko rin ginawa to? It's because I also experienced this one just about an hour ago. Somebody mentioned me in a file, in a video. It's actually a video. It's a scandal. Alright? But fortunately, I knew that. So I didn't open it. Okay? I even posted a sample of that video in my Facebook page. Alright? So beware of that one. Okay? Ngayon, pag-uusapan lang natin mga kaibigan kung paano tayo makakaiwas sa mga online virus. Kung ano yung gagawin natin. Well, kung hindi man natin maiwasan ang ma-mention o ma-tag, for at least, meron tayong paraan para ma-secure pa rin natin yung account natin. Number one, kung merong nag-mention sa'yo in any Facebook post which contains videos, it's actually a clickbait mga kaibigan. Ano ba tong clickbait na tinatawag natin? For example, napakaganda ng thumbnail niya. Pag pinindot mo yon, iba pala yung laman niya. And once you click that one, once you open that file, maaaring mapasok yon na maaaring magkaroon ng access yung ibang tao sa ating computer system. Siyempre, nandoon lahat yung mga files natin, personal files natin, especially in our account. Ano na ang mangyayari sa atin, especially if that account of yours contains very important files. Immediately, pag may nag-mention sa'yo o may nag-tag sa'yo na hindi mo naman kakilala, never ever click on that video or on that file. Never ever entertain that one. Just ignore it. Ignore it. Alam mo na yan, kumakalat na ngayon yung online virus na yan. Kaya i-ignore mo lang, wag mo siyang pansinin. Hayaan mo lang. Of course, meron naman tayong pinapakalat ngayon na parang patalastas, no? Na kung saan, or babala, para malaman din ng ibang tao, ng mga friends natin, na kung sakaling merong gumagamit sa ibang account natin, or na ibang tao, kung merong nag-hack sa account natin, kung merong nag-mention sa atin, for at least, malalaman nila na, baka hindi siya yun, or baka biktima lang siya ng online virus na yan. Okay? So, never ever entertain any event where you are mentioned online. Alright? Number 2, mga kaibigan, immediately change your password. Okay? Change your Facebook password. Madali lang naman yan. Punta lang kayo sa settings, tapos makikita nyo doon yung privacy ninyo, yung security, i-change nyo agad. Palitan ninyo agad something na hindi madaling may memorize, something na kakaibang password. We have that unique password, tinatawag natin. Strong password na tinatawag natin. If possible, gumamit tayo ng ganoon. Isulat lang natin, make sure lang din na hindi nyo makakalimutan as the user. Kasi pakalat na ng pakalat, parami na ng parami ang mga nabibiktima nila. And worst, kung ma-click natin yon, ay nako, baka mamaya mga kaibigan, yung mga importanteng files natin, ma-access nila. Especially sa mga maraming datong. Especially sa mga maraming mga kayamanan, maraming salapi mga kaibigan. Kailangan nating protektahan yung account natin. Kung na-mention ka lang, kung na-tag ka lang, no problem. Ang mahalaga, wag mong i-open yung file kung saan ka nakatag. Alright? Kung saan ka naka-mention. Just ignore it. Alright? Kasi yung mga nagme-mention sa atin, they are not our friends. Kadalasan. Okay? Hindi natin sila friend. Huwag kang magtaka kung sakaling
i-mention ka ng friend mo, kung sakaling itinag ka ng kakilala mo, ba't ka nagtatag ng ganitong mga bastos? Huwag ka na magtaka kasi kumakalat na yon. Okay? Then after that, my dear friends, tip number 3, wag na wag kang mag-o-open ng mga unknown browsers. Ano ba itong mga unknown browsers o mga browsers na hindi dapat ino-open ng mga menor de edad? Baka kasi mamaya kung ano-anong site yung ino-open natin, kaya merong mga nagme-mention sa atin ng ganon. Especially sa mga porn site, right? Kung saan prone yung mga iba't ibang mga scandals. Wag kung ano-ano yung ino-open natin doon. Baka mamaya nakasubscribe pa kayo doon sa mga sites na yon. Baka mamaya meron pa kayong premium account sa mga sites na yon. Wag. Especially be careful in downloading videos. Baka mamaya click lang tayo ng click ng okay. Baka mamaya nare-redirect na tayo sa mga sites na hindi dapat natin napupuntahan. So, that's our number 3. Be careful on the sites that you are entering, the sites that you are clicking. Okay? Again, inuulit ko, yun lang yung mga tips natin mga kaibigan. Ignore, change password, and be careful of the sites that you are opening. Again, kumakalat to, pero that's the only thing that we can do, my dear friends. Okay? I-ignore lang natin, wag lang natin pansinin. Right? Kasi kapag i-click natin yan, especially sa mga hindi pa nakakaalam, pag i-click natin yan, wala na. So, think before you click, be wise online. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli.